yan, tawag dito. Samahan ko si Mama sa grocery kasi meron siyang pa-Halloween party sa November 1. So, ayun, kasi maganda daw bumili ng maaga ngayon ng mga meat sa Robinson. So, ayun, bago ako umalis, ang dami kong bilin kay Daddy. Buti na lang yung pinagde-deliveran or pinag-orderan ko ng ulam dito, sobrang bilis nilang mag-deliver para kay Hugo kasi kami may ulam na kami. Yung nag-take out kami ng atay. And then sabi ko dapat si Hugo matapos ng food at least 11:30 to 12 kasi may pasok siya. Dahil meron nga silang exam. So ayan. Grabe, bago ko umalis, grabe yung pero yung mga pinagdaanan ko bago ako makaalis ng bahay kasi nag-shower ako. Quick shower din ako, nakapag-workout saglit. Pero mamaya tatakbo kami. Tapos, tapos dito, naghinugasan ko na yung mga kailangan ni Hugo. Sabi ko kay Daddy, Daddy, pakain mo muna ngayon lang naman. Although si Daddy walang problema kasi nagtutulungan naman talaga kami. Pero hindi lang ako sanay na hindi ako nagpapakain. Alam mo yon. Tapos alam ko yung oras. Yon, tapos alam mo yung pag-iram, parang feeling mo iba yung ikaw yung magpapakain, ikaw yung mag-aasikaso, ganun yung feeling. Pero sana makabalik kami na, siguro 1 hour lang naman to. 1 hour lang kayo magsasama ni Mama kasi, alam mo yon, parang yung routine mo kasi, pag may mga gatong biglaan, parang nasisira yung discarte mo sa isang araw. Pero okay lang naman, di naman palagi, kasi Mama naman. Pero as bilang nanay na parang, alam mo yung routine mo everyday, biglang may sumingit. So sabi ko, Dad, ikaw na lang muna, tapos parang kahit malayo ka, ando dun yung isip mo sa anak ko. So, ginagawa mo everyday kasi talagang pag sa umaga, pinaka-late kong gising is 9 to 9:30. Tapos, ayun, magpe-prepare ng mga, mag-ano muna, kape-prepare ako ng food ni Hugo. Tapos, workout saglit, 5 to 10 minutes kung ano available ko time. Tapos, magpapaliguan si Hugo, magpe-prepare everything. Tapos, pag ayun, mag-see Hugo habang nasa school. Except pag online class ha. Kasi pag online class, tutok ako kay Hugo. Pero kapag face-to-face siya, doon ako nakakapag-business, nakakagawa ng mga kailangan kong gawin sa house, nakakapag-linis, everything. Pero kapag online ako, mahirap. Kasi lalo na pag Tagalog subject, pag Filipino subject, nahihirapan siya. So, pero yun, wala ganun talaga. Kaya akala na iba, di ba, na parang wala kang ginagawa, na sa bahay ka lang, sarap ng buhay mo, porkit umaalis ka ng every weekends, ganyan, hindi nila naiintindihan. Pero sabi nga nila, di ba, di mo kailangan mag-explain at hindi ka maiintindihan na hindi mo kasame ng ginagawa. At hanggat hindi ka nila nakikita, ayun, magbe-base lang sila sa nakikita nila sa social media. So, pero ako, yung mga nangingialam sa buhay na mga pa-comment-comment dyan, brush it off na lang. Brush it off na lang talaga kasi hindi mo kailangan mag-explain at kanya-kanya tayo ng kanya-kanya tayo ng kung ano yung mag-work para sa inyong mag-asawa, sa family. So ako wala akong ano. Kaya nasatawa na lang ako sa mga taong hilig mga ilam, mga himasok ng buhay na parang kung makapagbigay ng advice, akala mo parang kilala nakikita nila yung nangyayari sa'yo. Hindi mo na ako sila inaabala. Pero ako naintindihan ko na yung mga ganyang tao kasi tawag dito, sila yung ganun yung gusto nilang buhay na hindi naman nila, hindi yung ganun yung naging buhay nila kaya nangingialam na lang sila. Yung mga nagmamarunong, ganyan. Yung sinasabi nila sa'yo na gawin mo, yun yung gusto nilang buhay pero so sad kasi hindi naman ganun yung nangyari sa life nila. Kaya ginagawa nila, ay na pinapakaalaman na lang nila yung buhay ng ibang tao na nakita nila na ganun. Tsaka porket nakatago sila sa comment section, ay porket nakatago sila sa profile, hindi na totoong profile yun. Ang lakas ng loob nilang magsabi ng mga ganyan, diba? Kasi ganun nga, ganun yung buhay nila. Yung gusto nilang buhay, hindi nila na-achieve. Kaya, naghahanap na sila ng kakampi. Tsaka ang sarap sa feeling nila na parang sinasabi nila yun sa'yo kasi tawag dito, maghaharap sila ng karamay. So, naiintindihan ko yung mga ganyang tao. Kasi sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, yung mga ganyang karakas, alam ko na yan. Kaya matatawa ka na lang na, bahala kayo. Basta ako masaya, ganyan. Ba, naligo? Mag-grocery lang naman. Naligo. Naligo talaga, nilag-grocery. Grabe, ang dami kong bilin kaya hence bago ako dumating. Kasi, bakit? Kasi nga si Hugo kailangan ng kumain. So wait lang guys, sa mamaya na lang. Oo nga.
guys. Ito na kami. Inauna na si Mama kasi order siya ng maraming beef. Ay, meat pala yan. Maraming meat. Ito yung ganap dito sa Robinson's Townville. Magkano kilo? Ayan, 3 kilos. Okay na. Kulang-kulang din. Lahat ng kilo lang siguro sa bilo-bilo. Dalahati lang dito. Oh, ang dami na yan dahil pang pagkain eh. Kasi ang daming pagkain na hindi ito naman, hindi lahat ano, nauubos, sayang. So, okay na mga ganyan, sinasabihan ko si Mama. Kasi minsan, dami-dami niyang, nako, pinabibili. Ay, gagawin si Mamang dessert. Ewan ko kung anong tawag dyan. Basta mangga-mangga daw yan. Ah, may gelatin pala yun. Oo, puro ano yan. Okay. Puro, ay, ito yung ano, yung sago na maliliit. Ano sagong maliliit? Mangga-mangga. Kita ako nagtitinda ng buko. So, ayan. Order akong dalawa para fiber. Diba? So, ayan. Buti malapit na matapos kumain si Hugo. Tawag ako ng tawag para ma-keep track. ma-keep track ang aking mag-ama kung okay ba dahil next is, ipapaliguan ko na si Hugo bago pumasok sa school. Ayan, grabe. Tapos, ano ba gagawin ko? Ah, salgot lang naman siya. Pero, kailangan ko uwi mamaya kasi marami akong gagawin sa house. Yun. Pero, yan lang. Sige guys, later na lang ulit. Sunduin ko na si Hugo. So, binilan ko siya ng advanced growth, si Buddy, tsaka